niligawan kasi ako, single mom. Pero parang hindi pa rin wala yung feelings ko din sa ex ko. May nililigawan kang single mom pero hindi pa rin nawawala yung feelings mo sa ex mo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Bakit kayo muna naghiwalay nung ex mo in the very first place? Humingi siya ng space. Basta nagsabi siya sa akin, pahinga muna tayo. Paano mo matatawag na break up mo? So bakit mo niligawan tong taong to? Gayong alam mo na may feelings ka pa doon sa ex mo? Lagi ko siya nakakausap. Lagi ko siya nakakasundo. Lagi ko siya nahanap. Tapos yung feelings ko din sa ex ko parang nababawasan niya. Alam ba nitong single mom na ito? Nasubukan mo na bang magamit? Naranasan mo na ba na manggamit? Nako kabisyo, kung nagamit ka na, ibig sabihin, may silbi ka. Pero kung hindi ka pa nagamit, medyo magtaka ka. Isipin mo, may silbi ba ako? Kasi baka wala. Charot with harot. Pero kung nanggamit ka ng ibang tao o nanggagamit ka sa kasalukuyan ng ibang tao, nang sa gayon ay mabawasan ang nararamdaman mo sa ex mo, abay hindi magandang gawain yan. Lalo na kung yung nililigawan mo ay walang idea kung may nararamdaman ka pa sa ex mo. Posibleng makasakit ka ng tao. At yung taong intensyonal na nakakapanakit ng ibang tao, hindi tao yun. Animal yun. Charot with harot. Kaya kabisyo, huwag kang hahanap ng rebound kasi una sa lahat hindi ka basketball player. Pangalawa, hindi dapat nanggagamit ng ibang tao. Hilumin muna ang sugat ng nakaraan bago humanap ng iba. Okay ba yun, kabisyo? DJ Rocky, diba? Mas okay din naman na humanap na ng iba. Basta informed siya. Kunwari, kung manliligaw ka ng iba, kung magpapaligo ka sa iba, sabi mo muna, by the way, di pa ako nakaka-move on Okay lang ba sa'yo yun? Ganun! Transparent, klaro, diretso. Walang tinatago. Nang sa gayon, alam ng taong kausap mo yung risk factors ng panliligaw niya sa'yo o yung pag-entertain mo sa kanya. Walang dehado. Pareho, panalo. Anyway, kabisyo, sa pagkakataong ito, pag ako ang pinili mo, sigurado ikaw ay panalo. Bakit naman? Hello, ang napapakinggan ninyong DJ sa pagkakataong ito ay Spotify Philippines Top New Podcast Host, diba? Of 2024 for Rocky's Secret Files. So, ito na. Kasama nyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Na minsan nag-overtime pa, 12:30 Ganun ka dedicated sa trabaho. Ang inyong boss na Princess DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's
Secret Files. Pumatol sa pokpok ang asawa ko. Anong gagawin mo pag nalaman mo na ang asawa mo ay pumatol sa isang bayarang babae? Ma-o-offend ka ba? O parang okay lang? Bakit kasi hindi na lang ikaw yung binayaran? Total, ikaw naman yung asawa, diba? Charot, may tarot. Ano kayang pinagdaraanan ng ating secret file sender gayong nalaman niya na pumatol ang kanyang asawa sa isang prostitute or pokpok? Or sabihin natin bayarang babae. Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terate. Kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number